chapter. No? Nagisgot kini sa pagbalik sa anak sa Dios. No? The sign, no? Naana ang mga sign, mga igsoon. But atong isgutan nini kagabiyon mga igsoon, no? The sound of alarm. No, iyon ang Bible mga igsoon. Sa diha ka nag-gather si Jesus Christ kukyog siya mga disciples. And then, in verse 3, and he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famine, and pestilence, and earthquakes in divers places. All these are the beginning of sorrow. No? Kining tanan, sinugdanan pa lang, no? Dili pa di mao ang katapusan. May makita in our generation today, mga igsoon, these things are happening. No? Ang ghost pa, ang fire sa Australia, no? Ang pagkamatay sa general sa Iran, no? Ang nagsingamot ng gubat, no? Ang pagbutol sa mayong volcano. Kaya mo tanaw mga igsoon, makita din mo mga igsoon nga in our generation today, in our time, these things are happening. No? But unsa ikon sa Bible, this is not yet the end. This is only the beginning. No? When the alarm was kumutingog na ang atong alarm clock mga igsoon, no? Saya kung pagmon to balik or time to be ready. No? Kuno kabutang atong isgutan ini nga gamot niyo. The sound of alarm. First, when the alarm sound, it's time to wake up out of sleep. No? Nitingog na ang alarm. It is now the high time to wake up out of sleep. Ganun man mga igsoon, nakita na nato in our generation today na grabe na ang panghitabo sa kalibutan. No? Pestilence in diverse places. Pila ka libo nga mga baboy dito sa Davao giihaw. Kung makita mga igsoon sa palibot, mga balita, mga igsoon, lahi na ang kalibutan. Now is the time to wake up out of sleep. In Romans chapter 13 verse 11, mga igsoon, Romans chapter 13 verse 11. In the Bible, may ito in the book of Romans chapter 13 verse 11, and that knowing the time, that now it is a high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than we believe. The night is far spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and in invading. But put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provision for the flesh to fulfill the lust thereof. Let us cast off the works of darkness. Now, it's a time to wake up out of sleep. Let us cast off the works of darkness. Panahon ng mga igsoon, hindi na panahon nga magsigit tawag katulog, dili na panahon mga igsoon nga magkuangkuhan ta mga igsoon sa atong pagkinabuhi si Kristo. No? Now is the high time to wake up out of sleep. Kung magtanaw mga igsoon, anda kong simbahan, alas 3 pa lang gamata na sila. For their novena, for their aurora,
Dahil mo nakita mga igsoon, kaniadto mo makita sa kadalanan nga maglakaw. Ang katulad yung mga Mormonism or the members of Latter-day Saints or the Mormons. No? Pero karon mga igsoon na ang mga Iglesia ni Cristo, na ang mga saksi ni Jehovah everyday. No? Adto sa mga lugar na daghan og mga tao na dito ang mga saksi ni Jehovah ga-display ng ilahang mga pamphlets. The other day niya sa merkado mga igsoon nag-atbang Muslim o Kristiyano. Ang Muslim dito nga side, ang Kristiyano dito nga side. Na pagbukuha na ron sa offering, ang mga Christian naabot din sa side sa mga Muslim. Madawag lang yung nanak mga kuyog. Ano sa tadil skill eh? Ano? Now is the time to wake up out of sleep. Let us cast out the works of darkness. Dili na panahon mga igsoon nga magkinabuhi ta mga igsoon nga nasa kamit because we are now in the light. As we are in the light mga igsoon, we have fellowship together. Humana ang kagit-ngit nato mga igsoon. Humana ang kinabuhi nga nagkinabuhi ta sa mga ngit-ngit nga kinabuhi mga igsoon. We are now in the light. We need to cast off the works of darkness. No? Para makamata ta mga igsoon, don't stay on the dark places. Para ma-realize nato mga igsoon na buntag na, para ma-realize nato mga igsoon na now is the time, a high time to wake up out of sleep. Don't stay on the dark places. Don't stay on the dark works. Don't stay on the darkness. Because the Bible says, men love darkness because their deeds are evil. Look at nowadays. Asa kalabanan ng mga tao gastambay na nasa ngit-ngit na lugar. No? Muadto ka groro mga igsoon, porque hayagan rin nakita, nganong wa kayo tao. Pero pag abot nimo dito na sa tampi na sa dagat, nga na din na maabutan sa suga, porque naghanap tao. Ang bisan asa nga lugar. Ang mga tao na nagtapusisok sa kamit-ngit. Because the Bible says, men love darkness because their deeds are evil. When the Bible says, now is the time to awake out of sleep. Because the Bible says, cast off the works of darkness. Let us come boldly to the throne of grace. Hebrews chapter 4, verse 16. Hebrews chapter 4, verse 16. The Bible says, mga igsoon, in the book of Hebrews chapter 4, verse 16. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Now, it is up now, high time to wake up out of sleep. Let us cast off the works of darkness. Let us come boldly to the throne of grace. Panahon na mga igsoon, nga dili na ta magpalagpat sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Panahon na mga igsoon, nga dili na ta magbanjing-banjing sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga naman hapit na mo balik ang Ginoo. Kaya na feel karon mga igsoon, it is ano na lang ni? It is the beginning. Kung sa talianak pa mga igsoon, mo na ni ang time of laboring. Galibor na ang babae. While mga igsoon nga naapata sa sugnugdanan mga igsoon, nga nung dili man ta magmata. Let us come boldly to the throne of grace.
Let us bring our family to the church. Let us encourage one another to worship God, to be faithful in our service to God. Nga naman dili na ron panahon mga igsoon nga it is normal mahimot ang busy sa pagpatrabaho, busy sa atong pamilya, busy sa mga butang. Nga ani rin kalibutan ang mga igsoon. Yes, there are times mga igsoon nga malimot ang because we are so busy on the secular world. But we forget that our spirituality is become low. Our spiritual life is low and low and low. Huh? Muna rason mga igsoon, gamay lang ang problema, hindi mo makontrol ang imong emosyon. You make a decision na outside na sa kabubuton sa Ginoo. Nga naman, ubos naman ang imong spirituality. Nga naman. Hangtod ka rin, Kristohanon ka, tulog lagi ako. Let us come boldly to the throne of grace. Time to wake up out of sleep. Let us cast the works of darkness. Let us come boldly to the throne of grace. Let us conquer the work of the flesh. 1 John chapter 2, verse 15 and 17. Let us conquer. No? The ugo na to, may son pilpiho na to. No? Ang trabaho sa unod. 1 John chapter 2, verse 15, it is a familiar passage. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Ha? Wala ba yung soon? Magpagkabana ka sa kalibutan, pero ayaw higugma ang kalibutan because you are not of this world. Yun ang Bible may said, the world hated us because we are not of this world. Kung lahi ang pagtanaw sa mga tao nga rin nato, lahi ang mga nagtanaw sa mga tao, tunggang ilang paglantaw, iskuto para man aming kalibutan. But ang ato ang mga igsoon is beyond of this world. Amen. Amen. Huh? Dili kay kuto para aming kalibutan. Yan ang Bible mentions, set your affections on things above, not on things on this earth. Oh. Pero kung nang imong paglantaw, mga igsoon kuto para aming kalibutan, napatid gilid ka. Ganahan mo ang langit, kasi taga kalibutan rin ka. Huh? John chapter 2, verse 15, yung Bible, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world, and the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Let us conquer the work of the flesh. We are in the flesh, mga igsoon. Whether we like it or not, we are in the flesh. As long that we live, mga igsoon, naata sa unod. Pero ayaw to guti na unod mo magmadaugo. Ha? Ayaw to guti, mga igsoon, na atong unod. No? Romans chapter 8, ingon ang Bible, there is therefore, verse 1, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was work, it has weak through the flesh, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then they that are in the flesh cannot please God. Verse 9, but ye are not in the flesh, but in the Spirit.
So is be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Verse 10, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is life because of righteousness. But if the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwelleth in you. Ha? Makita niyo mga igsoon, na sa ato ang flesh mga igsoon, ha? Sa ato ang kinabuhi mga igsoon, there are two fighting. Ha? The spirit and the flesh. Ha? Sa sulod na ito mga igsoon, doon ay duha ka iro. Sa ato ang mga igsoon, sa atong kinabuhi, doon ay duha ka iro. Itong ug puti. And they are fighting. Kung kinsa man ang mudaog nila mga igsoon, nakadepende na himo. Kinsa imong gustong padaogon. If you're still doing the work of the flesh, then you're feeding the black dog. But if you conquer the flesh, mga igsoon, o magkinabuhi ka na espirituhanon, mga igsoon, you're feeding the white dog. Huh? Muna isip Kristohanon, mga igsoon, now is the time to wake up out of sleep. Ikaduha mga igsoon, the sound of alarm, the time to wake up out of sleep, time to walk with God seriously. Di man sayop mga igsoon nga maglipay-lipay, di man sayop magkatawa, but when it's time to joke, let's joke. But when it's time to serve God, let's make it serious. Ito na Bible na iso, the false balance is abomination unto the Lord. Ito na book of Ecclesiastes, mga ito, don't be righteous over much, don't be over much wicked. Diyan mo? Christian life is a balanced life. Balance to our family, balance to our friends, and balance to our fatherhood. Balance to our work, but balance to the word of God, to the words of God, to the will of God, to the ways of God. Kung saan man pagbalansi mga igsoon, nang imong kinabuhi na puno naman lang ikuha man ang imuhang oras mga igsoon, i-occupy naman sa imong pamilya, dili man sayop, dili man sayop mga igsoon, because our priority is our family. But let me remind you that above to our family is God. Pastor, dili manggod kahit kuan, Pastor, kinanglan manggod nga ako may magpakabana para sa akong pamilya. I need to take good care of my family. Diha ka na sayo. Ato ni mga igsoon, wala may sayo. Dili man sayo mga igsoon nga atong atimanon atong pamilya. Pamilya man na nato. Kusubusan siya, dili pamilya na nato. Pero kanang ikaw ang muako sa pag-alaga, pag-atiman sa imong pamilya, siya ka masaya. Let God do that work. Let God do it. Kaya kung may ikaw sa imong pamilya, we cannot make that in our own. Kung kita lang may kung kita lang, dili na ito na kaya. Daghan niya kinahanglan mo ng atong pamilya.
kung doon ay meticuloso na parte sa atong kinabuhi, may this is our family. No? Panginahanglanon sa pamilya, daghan mga igsoon naa sa ato ang pamilya. O kung kita ang mo ako, tanan niya responsibilidad, tanan niya pag-atiman, tanan niya pag sa ato pamilya mga igsoon. Ang ending na mga igsoon is makaingon dito na nothing. But if we give that duty and responsibilities to God, then God will take good care of our family. Amen. Kung saya ito ang parte, let us take good care of our duty and our responsibility to God. Oh, diha pa na sa'yo. Anong naglabay imong ulo nung nakatanan? Trabaho. Anong gikapoy ka tamo? Para unsa ang trabaho? Para makasweldo. Para unsa ang sweldo? Para makapalit ang panginahanglan. Para kang kitsa. Sayop pala? Hindi na. Ang sayop ang formula. Dili sayop, manarbaho ta para sa atong pamilya. Maglabad atong ulo para sa atong pamilya. Dili na sayop. Ang sayop isang formula. You want your family to be blessed? Be blessed? You want your family or put in okay lang? Then let's go back to the basic. That's God's responsibility to take good care of your family. Our responsibility is to take good care of our life. Yun naman yun. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Kung sa'yo sayop na to usahay, last option na to. Dili lang kayo usahay. Every time we make a decision, every time we make kung saan na ang mga butang na mga insoon, last option ng Ginoo. Sa problema nga moabot nimo, last option nimo ang Ginoo. How much more sa panalangin mo moabot nimo? Sa problema gani last option naman yan nimo ang Ginoo. Kung sa magpanalangin ang moabot, Ginoo dili. Amen. Oh. Ay to pila na lang ka Kristohanon karon mga imon nga moabot ang problema makaluhod dayon unahon ang Ginoo sampit. Pila na lang ka. Because whether we like it or not, mga igsoon, even in my case, mga igsoon, if there is a big problem that I can handle, mga igsoon, I go to people. I ask somebody to help. Because na tayo mga igsoon, wala na takahimaluan sa atong buhaton. And we ask somebody to help us. Pero sa'yo, di tayo. Instead, ang Ginoo mo yung itong unahon ng tabuhan. Wow. Dool tani, daghan kay tao, Ginoo lang. Ang in-up, wala. Last option, Lord, wala na yung wilain sa Ginoo. Kapantay mo? Yes. Lord, wala na yung wilain sa Ginoo. Kung madungog pa di magtingog sa Ginoo, imo yung Ginoo. Parawa. Kung nidool pa ka na ako pagsugod palanggaan, realize ka karon. Kabantay ka? Okay na unta ka karon. Pero daghan pa kay kaginuolan, daghan pa kay kagiadto. Nilakaw pa ka, nigasto pa ka. Sa
So problema na, pag-abot sa panalangin, tanawa. Do you think maunahan ni mong Ginoo? I admire people who admire Christian. Mapagsweldo nila, muna nilang ikuha para sa Ginoo. Every time they receive a blessing, iuna nila. Yes, kung ang Ginoo nalipay yan. Nga naman, nagpasabot lang lang na bisag unsay na hitabo mga igsoon, iuna nila. And do you think God magpasagad? No. God will take it. Time to walk with God seriously. Let us seriously walk together with God. Walk with God with honest heart. With all honesty. Be honest sa Lord. God knows our heart. God knows in us. God knows our problem. God knows our blessing. We cannot deny God. We cannot lie God. We cannot cover up God. God knows every details of our lives. Gusto kang panalangin sa Ginoo? Be honest ang Ginoo. Be honest ang Ginoo. Subukan sa dili ngayon. Kristiyano, daron dili na honest. Wala na ang honesty sa mga Kristiyano. Pipila na lang. No? God will appreciate your honesty. God will happy. God will enjoy. God will bless your honesty. Time to walk with God seriously with an honest heart. With an humble heart. Humble. Importante may isuan ang tao. Makita ka ba na nakakay kasing-kasing sa pagkaubos? Bisan unsa ang success na imong naangkon, unsa o kinsa ka sa pananaw sa kalibutan, ba't nga kinabuhi ka nga simple yung kinabuhi nga nagpaubos. Ato rin ay artista mga imson nga nakita na ko naghimo siya changes sa iyang life. Isa ka sikat nga actress, gikan sa well-off family, but she live in an island together sa iyang partner. Ang iyang partner is a fisherman. Pero yung hibiyaan ang lang kasikat ng ito, yung hibiyaan ng faith, ibuyog sa siyang partner. At kinabuyog sa business as a wife of a fisherman. Kaya naman mo yung song, nakita niya, lihat niya nakita ang kalipay. Tinudanay na kalipay. Pakita na ito ang tinudanay ng kalipay ng isong kalihan na magkinabuhi ka. At dunay kasing-kasing na mapausan. Ano man? Because ang Kristohanon nga nagbaton ang kasing-kasing na daigar pumaysoon, it's always better. Makakita lang panalangin siya kauban yung Kristohano, wala. Daghan na kayo istorya. Pero ang Kristohano, mga igsoon, na doon ay kasing-kasing na humble, makakita lang sa panalangin sa mga igsoon, naging yan naman.
Kaya usaman siya sa parte na ginagawa sa pagkakas. No? Time to walk with God seriously, with an honest heart, with an humble heart, with a happy heart. Blessed heart. Happy. A blessed heart. No? Kasing-kasing nga malipayan niyo ng Bible, rejoice the Lord always. And again, I say rejoice. Huh? The joy of the Lord is my strength. Happy. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Happy. Kasing-kasing na malipayon. Huh? Ang excited permanente ba? Kasi pag-antong simbahan, doon ay kalipay pagpangalagan sa inyo. No? Hindi kayo malipayon lang ka kung kuyog ka sa inyong barkada. Malipayon lang ka kung kuyog ni ko, mga tao sa kalibutan. Pagkabot sa simbahan, pag wala kayo kalipay, there is something wrong with you. Ha? We do our best this year, mga igsoon, nga tanan atong mga schedule, fellowship, banding, atong fulfill nato this year. No? Last Sunday, no? We are together with the fathers. No? Sa prayer request pa lang, among gikuha, mga igsoon. No? Naana tayo mga pagtulunan nga atong nakatuna. No? And I hope and I pray na magkapaday. No? Di makita ni mga igsoon nga nangalagad ko sa Ginoo sa kalipan. The sound of alarm, time to wake up out of sleep, time to walk with God seriously, katulo, time to work in God's service. Let us work the work of Him. Ayun ang Bible may igsoon. In verse 8, all these are the beginning of sorrows. Matthew chapter 24, verse 8. Verse 9, then shall He deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake. And then shall many be offended, and shall betray one another, shall hate one another, and many false prophets shall rise, shall deceive many. False prophets shall rise. Na, ang sa atong generation karon daghan. Daghan ang mga lingon, kaya sila minsan. Ang pinakakatawanan, mga igsoon, magdebate pa yan. Hindi ko tanawa na niyo. Gadebate ha? Batana ko ganina sa video about sa pagsimba sa kung saan style sa pagsimba sa kingdom mga igsoon. Sa kang Kibuloy. Nindot ang style sa ilahang worship mga igsoon. Baka yun ka perfect. When it talks about praise and worship, nakahanay tanan nindot. Gikan sa lingkuranan, sa mga gipangsulog, sa orkestra, sa choir, sa mga songs, pagpagabot sa preaching mga igsoon. Wala yung istorya ang life ng pinabuhi silang pastor. Labi na sa kaso, yatubang silang pastor. Labi kayo nun, ato sa korte di pinsahi, ayaw niya sa mga congregation na gamitin pa mo ang word. Quoted ko lang mga verses sa Bible. Yun ang Bible mga igsoon. In Matthew chapter 5. Yun ang Bible. Ang tanong. Matthew chapter 5. Verse 11.
Beginning verse 10, the Bible says, "Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for there is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall see all manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven, for so persecuted thee the prophets who were before you." Yun ang Bible makes on, no? "And shall see all manner of evil against you falsely for my sake." Ingon si Jesus Christ, bulahan ka mo, nagilutos, giakusahan, o dili mao tungod sa akong anak. No? Pero kabuhat ka kung sa kabutang mo ngayon sa oras. For example, siguro giakusahan, o dili pedophile, pagbintaw, human trafficking. Ang iyang kuhan dito sa gawa sa kaso, iyang church dito may rape. Inood nito ng verse kay iakusahan daw ito siya because pangalan sa Ginoo. Ay pangalan sa Ginoo, iakusahan. Kung GBI iakusahan kita tungod kay nagdala ka sa pangalan sa Ginoo, you can claim this verse. Diba? Ang imuhang gi-accuse niya sa imuha tungod kay mga kalibutanon nga mga tungod kay imo po imuha. Imo pangidala ang pangalan sa Ginoo. Nanala po yung 6-1. Ilango, ibuloy na pwede ito nga sa Pero kanang prosperity preacher, si Bob Sanchez. Ingon siya nga dili po na importante ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Dili po na importante ang pagbasa sa Bible. When you listen to his preaching, you don't only prosper. Pati mo na ng Bible, so dili na yung prosperity ang nasa Bible. So ang most of the time, mga so nga naman, prosperity is the result of our purity in our service. No? Makaangkon ka ang prosperity sa kinabuhi, mga igsoon, makaangkon ka success sa kinabuhi, mga igsoon, kung ang atong pagpangalaga diha sa Ginoo is pure, kung ang ato ang kinabuhi isip Kristohanon, mga igsoon, gi-right nato, gi-insakto nato diha sa Ginoo. So una sa tanan, mga igsoon, kinahanglan tawalihan og sala. Amen. Kinahanglan tagwalihan sakit para maangkon nato ang resulta nga panalangin. Diba? Dili man nato mag-perfect ang usa ka butang ha kung hindi mo maigsoon, kung dili na mo agi og daghang sayo. Yeah. So kinahanglan ta masakitan para ma-realize nato malayo na dahil sa Ginoo, distansya na dahil sa Ginoo, and then maka-realize na ito mga igsoon, nga magkinabuhi ka nga matarong, magkinabuhi ka nga insakto diha sa itong pangalanan sa Ginoo. Ha? It's time to work in God's service. It's time to work in God's service, mga igsoon. Let's serve God. And Ecclesiastes chapter 12, mga igsoon, Ecclesiastes chapter 12, verse 13, mga igsoon, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and keep His commandment, for this the whole duty. Let us serve God fearfully. Dili kay mahadlok ka sa Ginoo, kung dili mahadlok ka, mubuhat ang gusto kabutang nga agyan sa kabubuton sa Ginoo. We need to be careful in our service to God. We need to be fair to God, especially in our service to God. Kung saan paano?
kung nahadlo ka sa Ginoo mga igsoon, you always be reminded of God's Word. How could you be reminded of God's Word if you're not reading the Word of God? How could you be reminded of God's Word if you're not attending church services? You're not hearing the preaching of the gospel. How could you? Huh? Kung nahadlo ka sa Ginoo mga igsoon, you always kneel down and talk to God.